Sino kaya ang nagsira nito? Sino kaya nagsira nito? Chan chan chan! Snoop, sino nagsira ng carbon? Ha? Kaya Wendy, sino nagsira ng carbon? Ha? Sino? Sino? Siya? Siya ba? Sino nagsira ng carbon? Erin. Sino nagsira? Ikaw? Ikaw ba nagsira ng carbon? Siya? Ikaw ba nagsira? Sino nagsira ng carbon? Hindi nyo alam? Ikaw siya? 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 Aba? Suplada? Ikaw, sa tingin mo siya, sino nagsira? Sa tingin mo, sino nagsira? Sino nagsira? Ikaw, ha? Yung anak mo ba? Ikaw, sino? Hindi ikaw? Siya? Hindi ikaw nagsira? Walang ebidensya, no? No, walang ebidensya ikaw, no? Galing talaga, Ang galing, Ang bait, Hindi ikaw nagsira. Siya? Sino? Sino nagsira ng carbon? Erin. Ang kulay blue. Ang blue baby. Blue baby. Ang blue baby. Tama na, tama na. Kawawa na yung blue baby. No. Sino mo pa ang book ng New Year eh. Blue baby lang siya. Tama na, nakaw mo pag anak mo. Ayaw pagalitan anak mo, tama na. Ay, sa bunutan. Tama na. Sasaktan ako sa bunutan mo, aba. Kawawa. Kawawa. Tama na, anak. Tama na. Hindi naman siya may kaway. Wala pa nang ebidensya. Oh? Wala namang ebidensya na siya gumawa nun eh. Huwag na, tama na, nak. Nak, tama na. Tama na. So, kawawa naman. Ano? Susumbong na ikaw sa akin? Blue baby. Blue baby. Sino gumawa? Walang ebidensya. Wala kang ebidensya nakikita. Walang ebidensyang nakikita. Sino gumalaw ng carbon? Walang ebidensya. Ang kulit. Ang kulit talaga. Sige, lagot ka. Lagot. Kawawa naman ikaw. Inaapi ka ng lola mo tsaka mama mo. Sino ba kasi may gawa nung... Sino ba kasi nagsira ng carbon? Hindi ikaw? Hindi naman pala ikaw. Walang ebidensya, Wala mang ebidensya ikaw nagsira ng carbon, eh. Bait-bait, eh. Ang bait-bait, tayo mo nga, tulog lang siya, bait siya,